Breaking news, mahigit isanda ang Russian soldiers ang sumuko na sa Ukrainian forces. Ito ay matapos di umanong iwanan sila ng kanilang mga commanders sa Korsk. Ayon sa mga eksperto, merong dalawang factors kung bakit iniwan ng mga commanders ng Russian forces ang kanilang mga nasasakupan. Nangunguna rito at napakalapit na possibility, iniwan sila ng mga commanders nito dahil hindi nila nakayanan ang dami ng Ukrainian forces na idineploy ni Zelensky sapagkat miniting ni Zelensky ang mga sundalo at talagang ito ang kanilang plano na maramihang pag-atake hanggang sa di makayanan ng puwersa ng Russia ang mga sundalo ng Ukraine. At dahil sa libu-libong mga sundalo ng Ukrainian ang pinaatake ni Zelensky, hindi nga ito nakayanan ng Russian forces at iniwan ang kanilang post at ito ay nagresulta sa pagkakukupkop ng Ukrainian forces sa 74 na mga lugar sa Russia at nagresulta ito sa pagkahuli ng maraming Russian soldiers at ang pangalawang factor at ito ay medyo malayo marami ang mga nagsasabi na meron daw mga commanders ni Vladimir Putin ang nagtraidor na sa kanya at sa dalawang factors na ito mas malapit ang una kung kayo naman ang tatanungin mga mahal na kaibigan alin sa dalawang ito ang posibleng dahilan. To be exact, ayon sa Ukrainian forces sa kanilang operasyon sa Kursk ay nakahuli sila ng 102 na Russian soldiers. Mula nang magkagera ang dalawang bansang ito, Russia at Ukraine, ito na raw ang isa sa mga pinakamalaking accomplishment ng Ukrainian forces dahil sobra 100 na Russian soldiers ang kanilang nahuli mula noong World War II. Ito na rin ang isa sa mga pinakamalaking nasakop ng Ukrainian sa mga lugar ng Russia. Can you imagine? 74 na lugar ang hawak na ng Ukraine. Paglilinaw naman ng Ukraine, wala raw silang balak na sakupin o okupahin ang mga lugar sa Russia. Kanila lamang itong ginawa upang magsilbing safety zone dahil ang nasabing 74 na lugar na nasakop na ng Ukrainian forces dito madalas nanggagaling ang pang-atake ng Russia. Kaya ayon kay Zelensky, napakalaking bagay nito para sa kanilang kampo. Sa project ng Ukrainian intelligence na pinamagatang I Want to Live nitong Huwebes ay naglabas sila ng video na kung saan duse-duse ng uniformadong tao ang nakadapa sa kalsada. Ito pala ay ang mga Russian forces na sumuko na. Viral ito ngayon at nabigla ang buong mundo dahil hindi nila inakala na magagawa ito ng Ukraine. Dahil sa nagdaang mga buwan, taon, lumalabas na parang dehado ang Ukraine sa gera nito laban sa Russia. Pero nito lang buwan na ito, gumimbal ang balitang ito sa buong mundo. Nagresulta din ito sa matinding pagkagalit ni Vladimir Putin. Nangako si Vladimir Putin na maghihiganti. Sinabihan niya ang Ukrainian forces na magtago na kayo sa inyong mga banker sa ilalim ng lupa. Ayon sa Ukrainian forces, magandang bagay din daw ang desisyon ng Russian forces na kusa na silang sumuko kaysa sa dumanak pa ang dugo. Ngayon, ayon kay Zelensky, ang mga prisoners na kanilang hawak ay maaari naman nilang ipampalit sa mga hawak din ng Russia at ang mga lugar ngayon na hawak ng Ukraine ay maaari din nila itong ipampalit kay Putin. Kung baga, ang mga prisoners na hawak ng Ukrainian at ang mga lugar sa Russia na hawak ng Ukraine ay maaari nilang gamitin para sa peace. Sa video naman na inilabas ng Ukrainian intelligence na kung saan ang mga Russian soldiers ay merong caption at sinasabing iniwanan daw sila ng kanilang commanders dahil natatakot ang kanilang mga commanders na mahuli sila. Kaya pinabayaan na lang sila nito at tuluyan ang tumakas. Maliban sa mga Russian soldiers na naka-uniform na nakadapa sa kalsada, naglabas din ng video ang Ukrainian troops at hawak nila ang maraming mga tao mula Russia at blindfolded ito. Samantala, ayon sa Ukrainian Human Rights Commissioner, tumatawag daw ang Russia sa Ukrainian forces at ayon sa balita nitong huwebes kaya pala tumatawag ang Russia sa kampo ng Ukraine dahil nais nilang magpalit ng mga prisoners ibig sabihin nag-initiate ang Russia na magpapakawala sila ng Ukrainian prisoners kapalit naman ng mga Russian prisoners na hawak ng Ukrainian. Kakaiba raw ang galaw ng Russians na nais nitong makipagpalit ng mga prisoners sa Ukraine dahil nitong nagdaang Mayo lamang sa taong ito, nag-anunsyo ang Russia na hindi sila magpapatupad ng exchange of prisoners mula Ukraine. Sapagkat ngayon ay tila kinakain daw ng Russia ang kanilang unang mga pahayag. Nagpaliwanag naman ang Russia kung bakit sa mga buwan na yaon ay ayaw nilang makipagpalit ng prisoners sa Ukraine. Kasalanan daw ng Ukraine kung bakit ito nangyari. Kung baga, pinalalabas ng Russia na ang may kasalanan ay Ukraine kung bakit hindi sila umapayag na magkaroon ng exchange of prisoners. Kumalat din sa social media ang video na kung saan ang mga Russian flags ay pinagtatanggal na ng Ukrainian forces at pinalitan ito ng Ukrainian flag nitong Lunes lamang ay inamin ng Ukrainian forces na nasakop nila ang 400 square miles ng Russian territory in a matter of days only pinapalabas ng Ukraine na sa loob ng ilang araw lamang ganito nakalaki ang teritoryo ng Russia ang nasakop ng Ukrainian forces pero sinagot naman ng Kremlin ang mga pahayag ng Ukrainian forces Ayon sa Kremlin, napahinto na raw nila ang Ukrainian forces sa kanilang patuloy na pag-aatake sa kanilang lugar at itinutulak na raw nila palabas ng Russian territory ang mga armies ng Ukraine. Nasa mga 200,000 na na mga sibilyan sa Russia ang lumikas na sa naturang lugar. Ayon naman kay Vladimir Putin, umaabot o lampas naman ng 2,000 na mga sibilyan pa ang naiiwan sa mga lugar kung saan nasasakop na ng Ukrainian forces. Pero ayon sa Ukrainian forces ay magkakandak daw sila ng humanitarian zone. Marami daw silang i-evacuate mapa Ukrainian man o mapa Russian. Dahil ayon sa Ukraine, hindi naman daw nila kalaban ang Russian civilian. Kaya gagawin daw nila lahat ng kanilang makakaya upang maprotektahan ang Ukrainian civilian at kahit na Russian civilian. Pero nananatiling malaking tanong kung ano nga ba ang katotohanan tungkol sa 74 na mga lugar sa Russia na nasakop na ng Ukraine. Marami ang mga nagsasabi baka naman ito ay patibong lamang ni Putin upang lumapit ng lumapit ang Ukrainian forces upang madali naman itong maatake ng Russian forces. Marami din ang nagsasabi na baka sa tagal na panahon na bakbakan sa pagitan ng dalawang bansa o baka naman humihina na ang puwersa ng Russia. Lalo na napabalita na si Vladimir Putin ay hindi naman daw talaga sundalo. Kahit na meron itong ranggo sa pagkasundalo, pero mas matagal daw itong nanilbihan bilang intelligence. Kung baga, kung intelligence ang pag-uusapan, magaling daw itong si Putin. Subalit, kung defensa naman ang pag-uusapan, ay menos daw dito si Vladimir.